Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy mino minomonitor itong uh, dalawang bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Una, itong severe tropical storm na may international name na trami na dating si Christine. So nakalabas na ito ng ating uh, PAR kahapon uh, alas 2 ng hapon or 2pm. So yung latest location naman natin as of 3am today ay sa layong... Uh, 630 kilometers kanluran ng Baknotan sa La Union. Uh, ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 95 kilometers per hour. Pagbugso na umaabot sa 115 kilometers per hour. Patuloy yung paggalaw nito westward or pa kanluran sa bilis sa 20 kilometers per hour papalayo sa ating bansa. At uh, ito pang isang bagyo, itong tropical storm na may international name na Kongrey na nasa labas pa ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung last location naman natin, 1,825 kilometers silangan ng Central Luzon. May taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 65 kilometers per hour. Pagbugso na umaabot sa 80 kilometers per hour. Paggalaw naman ito ay northwestward sa bilis sa 35 km per hour, palapit dito sa eastern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. At makikita natin dito sa ating latest satellite images na yung trough o extension nitong uh, si Severe Tropical Storm Trami na dating ang si Christine ay magdudulot or, or nagdudulot ng mga sa malaking bahagi sa western section ng southern Luzon. Samantala, yung southwesterly wind flow o yung hangin na nanggagaling sa timog kanluran na pinapairal ni dating si bagyong Christine ay magdudulot rin ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw sa malaking bahagi ng ng uh, uh, Visayas at itong northern portion ng Mindanao. For Metro Manila and sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa, makararanas tayo ngayong araw ng mas maaliwala sa panahon maliban na lamang sa mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms. At ito nga yung ating latest track and intensity forecast para kay severe tropical storm Cristina issued 11pm yesterday. Nakikita natin dito sa ating track yung patuloy na generally westward na paggalaw ng nasabing bagyo simula ngayong araw hanggang bukas, araw ng linggo. Pero pagsapit ng Monday, next week hanggang Wednesday, makikita natin, makikita natin dito na bahagyang liliko yung paggalaw ni bagyong Christine. At maglulup ito counterclockwise and then magagalaw or gagalaw generally eastward papalapit muli dito sa western boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung looping movement na ito magiging heavily dependent sa magiging track and intensity ni itong isa pang tropical storm na ating binabantayan, itong tropical storm Kongore na nasa silangan ng ating Philippine Area of Responsibility outside bar. At hindi lang ito yung factor na nakaka No? So itong Iba pang weather systems na nakapalibot kay Christine makakaroon yan ng epekto dito sa paggalaw ng nasabing bagyo. Isa dyan yung mga high pressure areas sa periphery ng nasabing bagyo as well as yung northeasterly wind flow. Ito yung uh, toyong hangin na nagagaling sa hilagang silangan na pumapasok dito sa sirkulasyon ni Bagyong Christine. So may epekto rin itong northeasterly wind flow sa posibleng paghina ng bagyo sa mga susunod na araw. So Ah, simula ngayong araw hanggang bukas, makikita natin dito na mapapanatili ni Christine ang severe tropical storm intensity category. Ah, posible itong bahagyang lumakas or mag-slightly intensify. Pero pagsapit ng Monday to Wednesday dahil nga sa pagpasok ng northeasterly wind flow, makakaroon ito ng epekto sa posibleng paghina or pag-downgrade ni Christine into a tropical storm category. At ito naman ang ating track and intensity forecast para kay Tropical Storm Congray na issued 11pm rin kagabi. So uh, makikita natin dito sa ating uh, track forecast, yung generally west-northwestward naman na paggalaw ni Tropical Storm Congray. So possible bukas or Sunday early morning or madaling araw ng Sunday, makapasok na ito ng ating Philippine Area of Responsibility at pagpasok nito, bibigyan natin ito ng domestic name na Leon magpapatuloy ng west northwestward na paggalaw ni Tropical Storm Kongrey hanggang sa araw ng Lunes, Monday to Tuesday magiging northwestward yung paggalaw nito, Tuesday onwards magiging northward naman or pahilaga yung paggalaw patungo dito sa northern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. So mapapanatili ni Kong Ray yung tropical storm category niya uh, throughout the day. Posible itong lumakas bilang isang severe tropical storm category bukas-araw na linggo at pagsapit ng Monday onwards, mas lalakas pa ito bilang isang typhoon category. At makikita natin dito sa ating track forecast na posibleng manatiling malayo itong si tropical storm ray. Uh, tropical storm... Kongri sa ating uh, kalupaan or sa Philippine landmass. Pero kayo pa man yung outer rain bands na nasabing bagyo, posible magdulot ng mga pag-ulan in the coming days dito sa extreme northern Luzon. As well as yung southwesterly wind flow na posible na itong hatakin, magdudulot ng pagulan sa malaking bahagi ng southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Kaya manatiling umantabay sa mga updates ilalabas ng pagasa ukol kay Tropical Storm Kongri. At pagpasok nga nito ng ating PAR, ay mag-issue agad tayo ng 6-hourly tropical cyclone bulletins. At ito naman yung magiging lagay na ating panahon ngayong araw sa area na Occidental Mindoro at Palawan dahil sa epekto ng uh, trough o extension ni Severe Tropical Storm Christina na sa labas ng ating par, asahan natin ang mata sa chance na makaulapan at mga kalat, kalat, na thunderstorm. So, posible pa rin dyan yung mga bantang ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalong na lalong, lalong kontuloy-tuloy ang pagulan na ating mararanasan for Metro Manila at sa malaking bahagi pa ng Luzon or sa rest of Luzon Makakaranas tayo ng maliwala sa panahon, mababawasan na yung mga pag-ulan. As compared sa mga malalakas na pag-ulan na ating naranasan sa manakarang araw, ngayon pa man maghanda pa rin tayo sa mga tsansa ng mga biglaan at panandali buhos ng ulan na dulot ng localized thunderstorm. So, sa malaking bahagi ng Luzon, since nakapagtala nga tayo ng mga malubhang pagbaha sa manakarang araw, kung makakaranas man tayo ng mga pag-ulan, kahit bahina lamang yan, posible pa rin ito magdulot ng mga flash floods or landslides dahil posibleng saturated na nga yung mga lupa sa ating uh, mga lokalidad. So yung maximum temperature forecast natin ngayong araw para sa lawag, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 20 degrees naman sa area ng Baguio City at 31 degrees Celsius sa tagagaraw. Maximum temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 27 degrees naman sa area ng Tagaytay at 32 degrees Celsius sa Legazpi City. Dito nga sa Palawan, buong Visayas at itong Western and Northern Mindanao, dito sa mga rehiyon nga ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga. asahan na rin natin ang mataas na chance ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog, pag at pagkilat ngayong araw. Itong sa Palawan ay dulot nga ng trough o extension ni Severe, Tropical Storm Cristina na sa labas ng par. At itong mga pag sa Visayas at Northern Mindanao ay dulot naman nitong southwest sea wind flow na kasalukuyang pinapairal ni Severe Tropical Storm Christine. Kaya maghanda rin tayo sa mga banta ng pagbahat pagguho ng lupa sa mga areas na ito. For the rest of Mindanao ay generally fair weather conditions sa ating inaasahan ngayong araw. Mostly cloudy conditions sa umaga pero improving weather conditions pagsapit uh, bago magtanghali. Pero pagsapit nga ng late afternoon to evening, nandiyan pa rin yung mga chance ng mga isolated rain showers or localized thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Klayan Islands kayong araw, posibleng umabot ng 29 degrees Celsius. 30 degrees naman sa si area ng Puerto Princesa. 29 degrees Celsius sa area ng Iloilo at 30 degrees Celsius sa Cebu at Tacloban. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. 34 degrees naman sa area ng Davao at 31 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. At sa kalagay ng ating karakatan, sa kasalukuyan, may nakataas pa rin tayong gale warning sa western seaboard ng Northern Luzon. So dito sa western coast ng Pangasinan, sa mga bayan ng Bulinaw, Bani, Agno, Burgos, Dasol at Infanta, may nakataas pa tayong gale warning dyan kaya sa ating mga kababayang mangisda at may mga maliliit na sasak ng pandagat. Sa mga bayan na ito, kung maari ay huwag po muna tayong pamalaot dahil makakaranas pa rin tayo ng maalon hanggang sa napakalong karagatan na dala na severe tropical storm, Christine. At ang haring araw dito sa Kamenilaan ay sisikat mamayang 5.50 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 5.30 ng hapon. At para sa karagdaga impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalong -lalo na sa mga rainfall uh, advisories, o yung mga advisory sa posibleng issue ng ating pag-asa regional centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST underscore pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang ating official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Maka daw -maga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamilag